Isang joint program ang inilunsad ng Department of Health o DOH kasama ang Korea International Cooperation Agency o COICA, the United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF, World Health Organization o WHO at ilan pang ahensya ng United Nations upang pigilan ang pagtaas ng bilang ng mga teenage pregnancies sa Pilipinas. Layo nitong mapalawak at maipaalam sa mga kabataan ang patungkol sa sexual and reproductive health services at mga impormasyong kaugnay nito. Ayon kay DOH Officer in Charge Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergeire, malaki ang epekto ng teenage pregnancy sa kinabukasan ng mga kabataan, lalo na't kadalasan sa mga kabataang babaeng nabubuntis ay natitigil sa pag-aaral, kaya't itinuturing din itong National Social Emergency ng pamahalaan na dapat bigyan ng pansin at dapat ay mapigilan. 2 probinsya sa Eastern Visayas ang napiling lugar kung saan pasisimulan ang nasabing proyekto sa bansa. Ito ay ang mga probinsya ng Samar at Southern Leyte. Although we know that it is not just in Samar and Leyte that this kind of statistics for adolescent pregnancy is happening, but we are focusing on these specific areas because of the geographic disadvantage of these areas, specifically here in Region 8. That we have this number of calamities, disasters, and also the access to facilities would be more or less lesser compared to the other regions. Siniguro naman ni Vergeire ang expansion ng nasabing proyekto sa iba pang rehiyon kapag mas naanalisa na anya ng kagawaran ang magiging epekto ng nasabing proyekto sa bansa. Aabot sa 490 million pesos ang pondong ibinigay ng COICA para suportahan ang nasabing proyekto sa tulong na rin ng United Nations agencies na tinatayang tatagal hanggang sa taong 2026. Katawang din ng DOH sa nasabing proyekto ang ilan pang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Education o DepEd at Department of the Interior and Local Government o DILG. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula dito sa Tacloban City, Sarah Cunales, humahataw.